FTPC, release 604, ay 6.32, 6.32 po tayo ha, mga kalapatids. Sige, go. Malati lang, yan. Good luck mga kalapatids. Ayan po ang ating mga ibon. Shoutout nga pala sa mga nagsakay. Maraming Pasap-pasap mga idol at nagkita na naman tayong muli. At yun nga mga idol na may sakayan ngayon no. May loading ngayon sana sa MPC, FTPC mga idol no. At yun nga no, magsasakay tayo mga idol. Sasakay natin yung warrior natin no. Dalawa yung warrior natin doon, tapos siguro isa na lang sasakay natin mga idol. Tigilan natin yung isa kasi last training na rin naman yan last training, Calamba, Laguna mga idol. Yan nga, talagang palay ng palay yung warrior natin. At saan naman talaga mga idol yung makayanan ng ibon natin mga idol no? Talagang hindi ko lang pangarap yung mga idol, hindi ko lang pangarap yung mga ano dyan, mga yung sa panris nila, hindi na, basta sa akin lang dumulo no. So nakapatibayan, patibayan, tapos ito, basta lahat ng paano, dulo ang sasakyan natin mga idol, lahat na papuntang dulo. Doon tayo sa panris, wala idol, ambag lang tayo sa mga malakas mga idol no. Kaya na mga idol, so let's start na mga idol, bumaga pa. Let's go, punta tayo sa Broadway. Kumusta mga kukuy? What's up mga idol no? So finally mga idol, andito na tayo ngayon sa loading station no, sa Broadway MPC, FTPC yun, mega shoutout no. At yun ano, isa na lang sakay natin mga idol no. Ito yung isa na lang, ito sabi niya bata pa yan, ito yung sasakay natin dahil yung isa mga idol no, medyo late siya nakauwi mga idol mag ano na, mga 12 na yata, kaya iwan na natin siya mga idol no. So itong isa na lang mga idol, subukan natin itong isa na to no. At yun nga mga idol na Calamba, Laguna mga idol, last training to ngayon mga idol no. Palay ng palay yung mga ibon natin mga idol na sana lang makayanan ng nag-iisang warrior natin mga idol. At yun nga na, mega shoutout dyan sa lahat ng mga kalapatids no, sa mga patuloy na sumusupport sa munting channel natin dyan, mega shoutout sa inyo no. At yun nga, maraming salamat sa walang sawang pag-support sa munting channel natin. At yun nga mga idol, sa mga gusto pa shoutout mga idol na comment down below mga idol, tapos gagawa natin ng shoutout dyan mga idol no. Yung shoutout natin mga idol bukas na mga idol sa abangan ko sa akin, sa abangan ng ibon mga idol. At yun nga na, sobrang saya ako mga idol na kasi Calamba, Laguna mga idol na talagang umabot din yung warrior natin doon mga idol no. At yun nga na, sana bukas samahan nyo ako sa pag-aabang mga idol. Yun. Ayan na. At yun nga mga idol no, yung mga ibon yung mga idol, wala pa ganun itatalpak mga idol, konti pala mga idol kasi yun. Yun nga mga idol no. Ito pala yung mga ibon mga idol no. At yun na nga no, medyo maaga pa naman mga idol. Time check tayo mga idol na 7:26 mga idol no. Ang oras na ito ay din sa inyo ng Kalapatids Flyer Mix and Breeder mga idol ni Sir Ronald Gonzales mga idol. At yun ang mga idol ng ibon natin mga idol na alagang Kalapatids mga idol. Batang bata no. Ayan na nga no. So ito nga no, isang crates pa lang yung may laman mga idol. Ito merong ano rito, may 4 sa baba mga idol, special oh. Ito yung malalakas mga idol sa baba. Ayun na nga na, so huwag tatalpak tayo mga idol. Talpak na natin to. So nag-iisa natin oh. At yan, good luck sa'yo bukas. Mabilis na tayo ngayon kasi yun, nag-iisang ibon lang mga idol. At sana lang no, bukas mga idol na makarating ng maagang ibon natin mga idol. So hindi muna tayo magpupuli ngayon no? Tsaka sa panris wag muna mga idol. Dahil yung ibon natin mga idol, pang-ambag lang yun mga idol eh. Ayun na mga idol, bukas samahan nyo ako sa pag-aabang bukas mga idol no. Ayan, let's go.
Bye-bye. The next day. Kumusta mga kukuy? Yo, once again mga idol, not morning mga idol. At yun ang ano, good morning MPC. Good morning FTPC, no, mega shoutout. At yun ang mga idol, no, nag-release na sila mga idol, no. Calamba, Laguna mga idol. At yun ang ano, nakaka-excite mag-abang ngayon mga idol, no. At yun ang mga idol, no, medyo mahamog-hamog din mga idol, no. At yan, medyo di maganda yung panahon mga idol. Pero maya pa siguro na pag lumakas pa yung araw mga idol, maluluson yung mga ano, mga fog, mga hamog. Yun ang mga idol, no. At yun, nag-release doon ng ano mga idol, 6:32. Yun ang ano, nag-release doon yung MPC sa Calamba, Laguna mga idol ng 6:32. At yun ang ano, sa mga ibilis na ibon, no, mag-i-speed ng 7:27. Yun na nga, ang bilis naman ng 1:4 mga idol. Ang bilis ng mga ibon nila mga idol, no. At yun na nga mga idol, no, sa atin mga idol, dandahan lang. Huwag nang bilisan, dandahan lang. Makarating lang, no. Kasi yun ang ano, hangad lang natin mga idol, no. Yung vlog natin na to mga idol, dumulo rin mga idol, no. At dumulo yung ibon natin mga idol. 2 months old mga, 3 months na yun mga idol. Magdi 3 months na mga idol, no. Yun ang ano. At yun ang ano, mega shoutout, no. Ayan, MPC, FTPC. Yan na nga, talagang palayo yung mga YB natin mga idol, no. Talagang nakaka-excite mga idol, no. Nakakatuwa lang isipin mga idol na may ano tayo, may mga young bird tayong papadulo na rin sila mga idol. At yun ang ano, last training ngayon mga idol, no. At mag-uumpisa na yung mga idol, mag-uumpisa na yung bakbakan sa Kalawakan mga idol, bakbakan sa Himpapawid mga idol, no. So 5 days, ano na tayo, condition na tayo mga idol pagkatapos nito mga idol, no. At sana lang mga idol, umuwi naman siya. Huwag naman siyang huwag naman siyang huwag niya kalimutan yung lock niya mga idol. Sana mabilis siya mga idol, no. Sana mabilis yung warrior natin mga idol ng ano, ng Calamba, Laguna. At yun, nakaka-excite mag-abang ngayon, no. At samahan niyo ako mga idol. Yun nga mga idol, no. Ito yung panahon mga idol. Tingnan yung panahon mga idol. Medyo makulimlim ang paligid. Ayun na nga. At yan ang ano mga idol, na syempre mga idol, na malapit yung parapol natin mga idol. 15 subscriber na lang tayo mga idol. Mag-start na tayo mga idol, na pero parang ayoko nang paabutin mga idol eh. Yung ano, at yun, susunod na araw na ito, pag wala pa rin mga idol, pag di pa rin sumakto 500 mga idol, mag-start na tayo mga idol. At yun, sana lang mga idol, no, andyan pa rin kayo mga idol. Yung mga nag-comment ng sali ako, sana nandyan pa rin kayo mga idol, na please pa-comment dito sa vlog, sa video na to mga idol, kung nandyan pa rin kayo mga idol, kung nakasubscribe pa rin kayo sa bawat video ko mga idol. Please pa-comment ngayon mga idol, no. At kung nandyan pa rin kayo mga idol, kung kompleto pa rin mga idol, mag-start tayo mga idol, no. Mas konti, mas more chance mga idol, more chance to win mga idol, no. Talagang napakasarap na. Gusto ko na yan mga idol. Gusto ko na i-share sa inyo yung ibon ko mga idol, no. At sana lang mga idol, no, magkaroon siya ng ano, gumawa rin siya sa loft ninyo, no. Gumawa sila, no. Lumipad sila ng lumipad mga idol, pero yun na nga mga idol, no, huwag natin asahan na dumulo sila mga idol. Kasi yung ibon mga idol, no, sa Himpapawid mga idol, yung maraming mga traffic enforcer mga idol, tulad ng Falcon, yun mga net, yun nga mga idol, no, minsan nakawala talaga sila dahil dun sa dahilan na yun. Yun ang ano, at sana lang talaga iwasan nila yung mga ganong ano, i-training yung mga idol na iwasan nila yung mga net, iwasan nila yung mga Falcon. Alright. Ayun ang ano, mega shoutout sa lahat ng subscriber natin mga idol. At syempre, mega shoutout tayo mga idol, no. At mega shoutout kay Mark Tonga Angelo. Yun, mega shoutout na sa solid nating ano, sa supporters to mga idol. Solid natin supporter mga idol, no. At yun, mega shoutout, no. Kahit sa video ko mga idol, kahit sa channel ko mga idol, no. Sa dalawang channel nga pala tayo mga idol, no. Meron pa tayo sa channel mga idol. Ayan mga idol, oh. Ayan mga idol, na sa mga gusto mga idol, bago sumunod na mga video ko dyan mga idol, no. Marami tayong funny video dyan mga idol, no. At sana lang mga idol, no, masupport nyo rin yung channel ko na yan mga idol. Ayan, Barry Dong's Vlog mga idol. Marami tayong option dyan mga idol. Marami tayong mapipilian ng mga video dyan. At yun ang ano, Jojo Boko Vendors. At yan, pasupport na rin mga idol, no. Ayan, si Kosan Jojo, no. Ayan, ayun yung channel nila mga idol, at dyan, Aliana Love, mega shoutout dyan, pasabot na rin Aliana Love. At yun ang ano, mega shoutout kay Tyron J30, yun, mega shoutout, no. Shoutout kay JQ Love, yun, mega shoutout, no. Talagang yun, may bago tayong supporters mga idol, no. At sana huwag kayong magsawa manood sa pagmumukhang to, pogi lagi. Ano, siyempre mas pogi kayo mga idol.
Yun, sa mga gusto mo pa shoutout dyan, comment down below. Siyempre, gagawa natin ang shoutout dyan mga idol. Kayo ang boss ko. Alright, good morning, good morning, good morning. At yun ang ano, kay Red Check Love TV from QC. QC pala to si ano? QC pala to si Red Check Love idol. QC din ako idol no, Commonwealth yun. Taga Commonwealth ako. Ayun ang ano, maraming salamat idol sa walang sawang pag-support sa munting channel ko mga idol no. Ito mega shoutout kay St. Lucas Love. Mega shoutout idol no. St. Lucas Love. Yung mega shoutout. At kay Micaela Abiyog. Yung ano mega shoutout na Micaela Abiyog. Pa-shoutout kay Michael Abiyog ng Alega Nueva Ecija. Ayun, may viewers tayo mga idol Nueva Ecija mga idol no. Mega shoutout na at kay Jonard Aleta. Mega shoutout idol. Yun, maraming salamat sa walang sawang pag-support sa munting channel natin. At kay Albert David, mega shoutout idol. Yun. Lagi ito nandito, presento lagi, presento. Yun ang ana. Present lagi itong si Albert David. Ayun, Jason Lino, mega shoutout. Yan, solid dati supporters to. Talagang mula noon hanggang ngayon, andito pa rin Jason Lino pa rin, hindi pa rin nagbabago no. Anabons Hunter Love TV, yun, mega shoutout. At kay Fidel Patricio, mega shoutout. At Jun Buenape, mega shoutout. At kay Pablito Marsan, mega shoutout. Rodrigo Bendor, tama ba to? Rodrigo Biador ng Bomba. Ano to? Bomba 14 Love, mega shoutout. Ano, Bomba 14 Love, mega shoutout. At John Mark Canaber, mega shoutout. At yun ang mga idol na yan. Kung mga gusto mo pa shoutout yan mga idol na comment down below mga idol na. Tapos syempre sa next video mga idol gagawa natin ng shoutout yan. At yun ang maraming salamat sa walang sawang pag-support sa munting channel natin mga idol no. At yun ang at maraming salamat no dahil sinasamahan nyo ako mag-abang sa mahinang nilalang natin mga idol. At yan yung love ko mga idol ayun no. At yun nga mga idol no. At yan, abang-abang tayo mga idol no. Calamba Laguna, sana lang talaga mga idol no dumating yung ibon natin mga idol no, from Calamba Laguna. At yun nga mga idol no, time check tayo mga idol at 7:14. Yun nga no, ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Ginataang Munggo. Alright, no, yun nga no, ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Kalapatids Flyer Mix and Breeder ni Sir Ronald Gonzales. At yun nga no, mga ibon natin mga idol no, alagang kalapatids. Napakaganda talaga mga idol, napakaganda ng alagang kalapatids. Kalapatids Flyer Mix at saka Kalapatids Breeder Mix. Yun ang napakagandang mixture mga idol. Talagang napaka-healthy ng ibon natin mga idol, napakalinis. At yun ang so ayun na 7:27 mga idol no. May mag-i-speed ng 1.4 mga idol no. Yung mga bilis na ibon mga idol, pero wala pa akong narinig sa GC sa group mga idol na nag-speed ng 1.4 mga idol no, nag-clock mga idol no. Mayroon mga 1.2, 1.3 mga idol. 1.3 wala na. Medyo 1.3 nga, medyo kalbo yung ibon ng kalbo yung yung buhok na ulo ng ibon mo pagdating ng 1.3 mga idol no. Yun, so sa mga 1.2 mga idol yung speed ng mga ibon dito mga idol. 1.2 plus mga idol yan. At yun ang at abang-abang tayo mga idol no. At yun medyo umiinit na. At yun marami nagpaparonda. At abang-abang tayo. Sana lang medyo agahan ng yung YB natin mga idol no. Ayun na mga idol na, pinakain na nga pala natin yung mga idol na nasarili niyang tae mga idol. Pinakain na natin yan. Tapos yung tubig sa kanal, pinainom na rin natin yung mga idol. At sana lang mga idol na maging solid yung uwian niya ngayon mga idol. Dahil solid din yung paghihintay ko ngayon mga idol. Samahan niyo ako mga idol sa tag-init. Yan na nga na. Samahan niyo ako sa initan. Aabangan natin mga idol. So dalawang aabangan natin ngayon mga idol. Dalawa sa pare, isa sa Calamba Laguna. So let's abang-abang. Ayun na mga idol no. 9:30 na mga idol no, pero wala pa rin yung natin mga idol, Calamba Laguna natin mga idol no. At yun na nga, baka di niya nakayanan mga idol dahil sa sobrang bata niya pa mga idol no. At yun na nga at yung dumating man siya ngayon mga idol no, siguro di na natin siya isasakay mga idol.
Sa next karga mga idol, papahinga natin siya mga idol, no? So, pagulangin muna natin siya ng konti mga idol. At yung ano, 9:13 pa naman mga idol. Medyo maaga pa, no? So, at yun na nga, patuloy tayo sa pag-idol. Ito na mga idol, wow, nice one! Calamba, Laguna. Ayun na mga idol, umiikot na siya mga idol, no? From Calamba, Laguna mga idol. Ayan na mga idol. Ayan na. Nice one. Nice one. Calamba, Laguna mga idol. 9:13 mga idol. Dumating pa rin mga idol. Sa wakas, may panlaban pa tayo. JB. JB, papasokin mo JB. Papasokin mo. Alright. From Calamba, Laguna. Nice one. Nice. Alright. Ayan na mga idol, oh. Alright na. Napakagaling mga idol. Inuwian pa rin tayo mga idol na sobrang layo na mga idol, Calamba, Laguna mga idol. Alright. Sibong lang sa Kalam mga idol, sibong lang sa Kalam. Nice one. Ayan na mga idol, nanggaling siya rin mga idol, oh. Doon siya nanggaling. Nasa may bulusok agad dito mga idol, no. What's up mga idol, no? Ayun na nga mga idol. Sobrang saya natin mga idol, no? Dahil sibong natin mga idol, no? Nakarating siya mga idol, no? Ng Calamba, Laguna mga idol. Alright! Nice one! Sibong lang sa Calamba mga idol, no? Napakalabit na sibong natin mga idol, na tinubuhan pa siya ng kulugo sa mata mga idol, no? Ayun na nga, oh. Ayun na mga idol. Live na live pa yung ibon natin mga idol, no? May pag-next kargahan pa tayo mga idol, no? From Calamba, Laguna. Ayun na nga, no? Ayun na, sobrang saya natin mga idol kasi nakayanan niya pa mga idol yung Calamba, Laguna mga idol. Talagang sobrang layo na, no? At yun mga idol,